Kain tayo guys. Kain tayo. Sarap pa. Ulam nga. Ano itong ulam mo to? Itong baboy. Itong baboy guys. Yan ha. Ditsong baboy. Tsaka may tikman pa ako eh. Ha? Ay, tama. May trikpan. Ito may trikpan pa guys. Daw siya guys. May trikpan pa daw siya. Mga school niya. Ano ba stand dyan ba? Good evening guys. Kain tayo guys. Shout out mga boys. Iwan natin guys. Kain tayo. Hello. Sus. Bujikas tayo maya guys. Bujikas tayo. Saan ka ba galing nito? May paborito baboy? Ito ang nasasawan. Hello. Ba't manina yung cellphone ko? Sige. Mahina pala yung cellphone ko. Mahina. 7K? Mas abapot. 7K? Okay? Oo. Kain. Kasi, dalawa. Kain. Thank you sa patusok. Madam Len. Ha? Kain tayo, gutom na. 5K? 5K sa'yo? See? Hello? Kanino ba yung 5K? 5K lang kasi sa'yo. Mamimigay ako ng Gcash maya konti. Tapos ko kain. Mamimigay ako ng Gcash. Kanino ba yung 2K? Kay ano silin gusto daw mag-baby. May ano pa ba dyan? Kailangan silang magkano yung coach mo? 7. Ha? 7K. Bilang ako, trophy lang. Kay Lynn, 2K lang. Sige. Send ko na. Ano pinatayan? Hindi tayo ngayon maubos ng kurente niya. Wala ka bukas. Wala cellphone mo. Ba't wala akong nakitang 2K? Yellow. Kilo daw. Ha? Yung 1K yung card, Oh, natin mo ka. Natin mo dalawang bises. Right.
ba 1K yung bang? Oh, 2 beses ko pindutin. Nasave na ba? Ayun na. Nag-send na rin ako. Kain ta guys. Mag-abang-abang lang tayo. Mag-abang-abang lang kayo guys kasi Ay, isa pa lang pala. Namigay tayo ng Parang Gcash ngayon, guys. 2 pindot ako nun na. Sige, ulitin ko. Ben, Okay na, be. wala lang tubig. ano ka ba? Meron ka rin. Harap meron. Salamat din. Tayo naman, be. Madam C. Diba meron sa... Anong... Ay, ano ba? Pepsi? Ay, sige, Pepsi na lang. 5K. Pagtulak. Tulak? Tulak ba yan? Send ko na. Tulak? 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 Yun na nga. Hindi naman yan tulak eh. Pepsi yan. Ano ba? Sige. Nago ko yung comments ko sa diamond kasi pa. Kapangas. Naman. 5K. Kain guys. Bitson. Sa baboy. Kain. Salamat, be. Tanggap mo na. Oh. Hindi ko makita dito eh. Ay, hindi ko makita. Meron ba? Bakit? Oo, pero yung niya nakita ko na. Incident siguro mo. Bakit hindi makita? Sa signal siguro hindi ko makita. Yung sayo? Ben. Oo, pero nasend ko na ka. Oh, nasend na. Isa ko naman ito. Umaya mo yan. Nakalit mo yan. Tanggalin mo kasi yan. Sige. May signal na sila. Wala ko signal. Pag nabasa to. Kung nabasa yan, yari ka. Wala ka nang laruan. Iyaw, ano ba to? Hindi ko kailangan.
si Mama. Nahiram mo na si Mama sa pinagpupon. Si Mama ko. Dito na, be. Okay. Sige, be. Salamat. Sige, be. Kakain muna kami. Sige. Susumayin naman ako. Sige. Sige. O, diba? Bilis talaga ang friends pag mag-trip. Ito guys, bakal kumain guys. Oh. Si Mama pa, wala akong kumain. Mama, ang dapat tapos kumain, oh. Doon. Ayan. Ayan na. Wala akong kuha. May paano yan? Ayan na. Kuha ko. Sus, nahanap ko. Nasa kanya pala. Sa live ng Itson, Isang baboy. kawali. Beef stick. Beef stick na malalaki. Huwag mong gamitin yung pag nakain ka, mapapasa yan. Alaga naman eh. Ito, ito puro laman. Mayroong, pinting ka ba? Ano kayo ito na? Hindi. Inom. Yung pa. Sa'yo na yun. Ha? Sa'yo na yun. Ayan? Hindi mo kain dyan. Mabuti akan para mabasag. Guys, Gcash tayo ngayon guys ha. Pag-abangan guys. Durog. Ang damit. Ini. Ang tinggalin ba de?
Okay, ako po. Ko. Sarap yung ano sa ugali. Baboy. Kunti lang ang baba. Yun na, yun na. Sabi ko, kunti lang. Sos. Panisin mo pala. Ating Ubusin mo muna yan. Baka hindi mo maubos. siyaw kape. Ito ngayon nasawa sa aking kawan. Ano TV din? Guys, namigay tayo ng Gcash ngayon guys. Abang-abang kayo guys. Pag umabot tayo na ng 100 views, papa-Gcash na tayo. 100 lang. Okay. Ay, 100. 10 views. Mamimigay tayo ng Gcash. 10 lang? Abang-abang kayo guys. Maya-maya konti. Tapos na kumain guys. Pababa lang, Papa-Gcash na tayo guys. Abangan nyo guys ha. Papa-Gcash tayo ngayon. Namimigay tayo ng Gcash. Pagkatapos ito magkain tong bata to, kulit. Tagal. Tapos kumain, magbasa. Saka yan. Dali mo siya kain no? Bilisan mo kumain. Yung kunti lang nito eh. Kunti lang yan, May. Wala mo pa yan. Gusto mo. Kunti lang.
Inubos niya talaga eh. Nis! Dami! Nis! Dami! Ulam! Mama! Kumuha ka. Ano? Alam naman! Sa kanya ni Ong. Sana subuko na lang siya. Ipinag-utos na ni Valenzuela City Mayor West at ang magtatambal sa bagong teleserye na sina Kim Chu at Paulo Avellino. Nagpabilib naman sa medley ang reality singing contest winner sa Europa na nakipag-duet sa ASAP Stars. Clarice at Fiona ng Ireland, Eric Santos at Rodel Borja, Jonah at Jose Mayor Logdat. Di rin nagpatalo ang singing sensations ng Italia tulad ni na Armand Curameng, Camille Cavaltera at iba pa. Ni na Regine Villa at si Bamboo nakipag-rakrakan sa ilang ASAP heartthrobs. Inirampa ng ASAP Stars ang creations ng Milan-based designers tulad ni Jonah Bacalco, Christian Nanuzo at iba pa. Finale ang creation ni Michael Cinco na inirampa Dali mo ni kumain na! Kim Chu. Tapos kids sila. At syempre, inaabangan ang bigat na special guest ng ASAP, ang primetime King FPJ's batang probinsyano Coco Martin. At dinala rin sa ASAP ang tambalang tambol at moka ni Coco at Lovipo. Tayo ng prangkisa, kasi sumikat pa rin ang ABS-CBN na makapagpakilas pa rin ng mga gandang pelikula at mga teleserye sa mga noontime show. Kaya sobrang thankful ako dahil nandito kami ngayon para makapagpasalamat po talaga sa mga personally. Sa lahat po ng aming mga kababayan dito po sa TFC, sa buong mundo, maraming salamat po sa lahat ng suporta po ninyo. Todo kanta at sayaw si Coco para mapasaya ang mga kapamilya. Hindi mo talaga marunong magkasumayaw. Kaya ako ginagawa siya kasi kung ano yung naiisip ko na makakapagpaligaya sa mga kapwa Pilipino. Yun na yung sabi ko nga, honestly, sa totoong buhay ko, hindi ako, kahit sa karaoke hindi ako kumakanta, hindi ako sumasayaw. Pero dahil nandito ka na, at yung way para mapaligaya mo sila at ma-appreciate nila na mahal mo sila. Kaya todo, ginagawa ko na lahat. And then sa pag-direct naman, sa pag-creative, siguro yun yung masasabi ko, naging gig sa akin ni God. Karangalan naman para sa veteranong ASAP host na si Martin Rivera ang makapagbigay saya sa mga Pinoy saan man sa mundo. And just because I've been here the longest, I was here at the very beginning. I was the one who actually thought of the name, ASAP. So I take great pride in being the first kapamilya. The Filipinos improve other parts of the world, but they leave their home behind and their families. And it's a sacrifice they're willing to take. So we, on ASAP, our job is to entertain them and remind them how important they are and how much their sacrifice means to us. Kaya lumipad sa Italia ang ABS-CBN bosses Carlo Catibag, Mark Lopez, Cory Vidanes, Lauren Diogi at Deo Endrinal para sa ASAP Show. Inapiko ang mga Pinoy mula sa iba-ibang panig ng mundo sa napanood na ganda sa live show ng ASAP natin to Milan. Muling panatunayan ang longest running variety show sa mundo sa world-class na galing ng Pinoy. Rus at Lalinal, ABS-CBN News, Milan, Italy. At sa pagbabalik ng TV Patrol, mga hakbang para mapababa ang presyo ng bigas, sinusulong ng economic team. At
direktiba kaugnay para baguhin ang may kaugnayan sa martial law, pinalmahan, DepEd may paglilinaw. Kumakain ka. Madumi yan. Ang mga balita sa pagbabalik ng Pivot Patro! Bare months na. Magandang gabi, bayan. Kaya ka very intense na kami. Pero karapat dapat Kaya lang dumaasa tayo. sa nakahanap ka ng babae pwede mong Mali ka ng taong pinakasalan. Hindi ka dadalhin na sa paraiso kung hindi sa impyerno. Pag nagpema ka ba kay Babas, kakanin kita. Pero sinabi ko yung gagawin, ilalabas ko si Junior. Tapusin na natin ito. Wala dapat makantala sa operations ng altare. That's not over. At ako mismo magpapagsak sa kanila. Pinapangako ko na gagawin ko ang lahat para umangat ulit. That's not. Subuko na kayo. Pabayaan mo na kami mga takas! Yung si tatay. Sige! The birthday high-endero! Bumaba ka dyan. Hoy! Grabe mo talaga yung number 1 sinungaling sa buong Lord. Totoo yan? Parang hindi man so excited ka. Pareho na nakaninigala. Hanap tayo ng mga ebidensya. Yung pinapagalit ko na bumili. Sinasabi ko mo. Ay, ito din. Juan Miller, kunin mo na ang pera. Pumalis ka na. Tigilan mo na siya, Shanghai. Sabihin mo sa akin kung galit ka. Ganito lang ba attitude mo sa ibang lalaki? I love you so much. Wala na akong minahal ng ganito. Sa APC, ang pagtutok mo. Very good. Bilisan mo! Magbabasa! Nakakamangha. wonders of the world. Tikman natin. We're here. Nakakaaliw. Pag nasa bangka kami, parang prinsesa kami. Nakaka-inspire. Napapagda. Masaya ako. You. Lord, kaya bumala po sa akin na. Nakakaba. Pagiging good spirit and bad spirit. Rated will lead away. Sa kwento ng bawat Pilipino, asahan ninyong hashtag pang-rated ko rin na yan. Hello guys. Good evening. Mamigay na tayo ng Gcash ngayon Ano guys. yung conditioner? Shampoo na lang. Hintayin lang muna natin sila guys. Kulang mga shampoo lang. Mayroon tayong Tsaka ng conditioner. Mag-cream sa hair fall. papahula For guys. noticeably less hair fall and 100% stronger hair. Mag-cream sa araw-araw. Regent Mochi. Combination Higit muna tayo guys. Pandan, sumptuous chewy desserts for those with a sweet tooth and a love for buko pandan. Also available in blueberry, mango, and assorted flavors. Introducing the new Mochi Winter Melon Milk Tea flavor by Regent. Hand washing is the first line of defense against germs. Magsulat muna siya doon. Magsulat muna. Ang sabon pareho. Hand washing with Safeguard helps provide long-lasting protection against germs. Wash hands properly. Stay safe. Safeguard. For my kids, pinakamasarap ang meatiest. Cheesiest. Ano yung sobrang mo naman yan? Sweet sarap. Jolly Spaghetti. Sa Jollibee, jolliest kids. Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Dapat na ba hair ko? Let's grow it! Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sunsilk! Downy Dio Power. Para sa all-day sulitan, dapat all-day kapit sa mo. Use Downy para long-lasting freshness with up to 24-hour Dio Power. Downy with Dio Power. Strong, tall, pero hirap matuto. Mag-Lactome 3 Plus. Upgraded sa all-around development with Lactome's highest level of DHA para sabay-sabay nagde-develop ang brain, immunity, and bones. Your bar soap cleans, but does it also moisturize? Dove Body Wash does both. It cleans like soap, while its nutrient moisture technology penetrates up to 20 layers deep to moisturize like lotion for visibly soft and smooth skin. Dove Body Wash. Regent assorted cakes. Made from high-grade ingredients baked to perfection. Comes in a variety of delicious flavors wrapped in a live, delectable sponge cake so soft and moist. A great tummy filler snack anytime. With flavors assorted cakes in ube, pandan, mocha, vanilla, and strawberry flavors. By Regent.
Good day for a day. Bad day for a day. Makadandruff yan. Mag-new Head and Shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Ang sakit ng tiyan ko tuloy. Araw, kahit anong init mo, tumutok pa rin ang buo ng damit namin dahil may surf tackle at surf technology. Tiyan ko ah. Naarawan ng damit, mas bumabang mo ang turtayin. Surf tackle. Guys, mag-umpisa na tayo guys. Lagos pa ang buho. Pwedeng simptomas yan ng iron deficiency anemia. Mag-Sangovia. Kailangan mo ng iron-rich multivitamin para tumulong pasiglayin ng dugo. Like that odds. Enter the carivers from Hello. power of 3 times the Magandang gabi sa mga viewers natin guys. ultimately shiny and ultimately beautiful hair. Triple keratin rescue. Sana sila, wala pa eh. Wala pang tao guys. Wala pang tao, hintayin mo natin sila kasi mag-uumpisa na tayo. Who knows kung ano ang pwedeng ma-achieve by simply taking care of your skin? Maghula time na tayo guys. Meron ka ng glowing cuties na ready umaga. Bagong araw, bagong aura with Silk Papaya Lotion, the #1 whitening lotion. Tiyan ko guys ah. Patuloy na pinatutupad ang price ceiling sa bigas na nakakatulong sa pagbaba ng presyo nito sa merkado. Pero may iba pa hakbang na sinusunod ng economic team at iba pang ekonomista. Guys, mag-umpisa na tayo guys. Tingin sa tarifa ng bigas. Nagpapatro, Andrea Taquines. Huli ka rin tao! Pagkasama Tanggap dali. ng ayuda mula sa gobyerno ang rice retailer na si Marite. Bilisan Pero mo kasi alam niya dyan. hindi sapat ang 15,000 pesos na ayuda kumpara sa nalugi sa kanya nitong mga nakaraang araw. Para hindi lalong malugi, nananawagan siyang itigil na sana ang pagpapatupad ng price ceiling sa bigas. Kasi nahihirapan na kami, lalo ngayon. Panay palugi, tapos wala naman ako natanggap na ayuda. Noong Biyernes, inamin ni Department of Finance Secretary Benjamin Jokno na hindi siya nakonsulta ukol dito. Nasa Japan sila ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan noong inanunsyo ang price cap na pareho nilang ikinamulat. Katwiran umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., kinakailangan ng umaksyon ng gobyerno para matigil ang hoarding at agricultural smuggling. Sinang-ayunan nito ni Trade Secretary Alfredo Pascual. Clearly, there was something happening in the market which is not the free play of market forces. That's why the government has to step in and intervene to protect our mass consumers. We don't want, rice which is available is being ordered somewhere. Ngayong Lunes, nilinaw ni Jokno na suportado ng buong economic team ang rice price ceiling. Naniniwala siyang makatutulong itong mas mabilis na maipababa ang presyo ng bigas sa merkado at agad itong maramdaman ng taong bayan. Tansya ni Pascual, hindi natatagal ng isang buwan ng price ceiling dahil sa nalalapit na anihan ng palay at pagdating ng mga inangkat na bigas. Maybe in September, we're looking at 2 million metric tons of harvest and some entry of imported rice. So maybe, within 2 weeks, we should be able to lift to see whether we can lift the price cap already. Sa gitna ng usapin tungkol sa pagpapatupad ng price ceiling sa bigas, may isinusulong namang ibang paraan ng ilang mambabatas at economic managers para mapababa ang presyo nito, tulad ng mungkahi ng BOF at NEDA na pansamantalang ibaba sa 0 hanggang 10% ang taripa sa imported rice mula sa kasalukuyang 35%.
Naniniwala si dating NEDA Secretary at ekonomistang si Shelito Habito na makatutulong ito sa publiko. It's best not to even have any patong in the import price of rice, which are already high to begin with. It would make sense to have zero, especially in this tight supply period. Naghain naman si Marikina 2nd District Representative Stella Kimbo ng panukalang batas na magbibigay ng otoridad sa Pangulo na magdeklara ng State of National Rice Emergency. Maraming nangyayari sa world market, be under control. Nandiyan ang export ban ng India and at the same time nandiyan ang nagpapanta parati ang El Nino. And of course, dito locally, syempre, typhoons. So, in a situation na mataas ang presyo sa world market, pwedeng number one na gawin is ipagpaliban muna ang pagkolekta ng rice tariffs. Ibinungkahi ni Kimbo na pansamantalang alisin muna ang rice import tariff kung kinakailangan. I-zero na muna, especially now that we have already met our rice tariff targets. So, ang target naman natin every year is 10 billion. Tinutulan naman ni Senador Risa Hontiveros ang pagsuspinde sa import tariffs. Labisan niyang maapektuhan ang mga lokal na magsasaka. Para maibsan ang epekto ng mataas na presyo ng bigas, isinulong ni Secretary Jokno ang ibang hakbang tulad ng napapanahong pag-angkat ng bigas ng pribadong sektor, pagpapatupad ng tinatawag na Super Green Lane kung saan papayagan ang advance na pagproseso at clearance ng mga kargamento ng mga pangunahing importer. Andrea Taguines, ABS-CBN News. Inalmahan ng Alliance of Concerned Teachers ang lumabas na umanong panukala para tanggalin ang pangalan Marcos na kakabit sa salitang diktadura tuwing tinutukoy ang Rehimeng Marcos at ang panahon ng batas militar. Pero tugon ng Department of Education, walang babaguhin sa pagtuturo ng bahaging ito ng kasaysayan. Nagpapatrol, Joyce Balancio. Nitong weekend, lumabas sa social media ang isang liham na galing umano sa Department of Education patungkol sa umano'y direktiba para baguhin ang termino patungkol sa panahon ng martial law. Sa liham, pinatatapyas umano ang pangalan Marcos kakabit ng terminong diktadura. Agad nagpalabas ng pasok na kayo Alliance guys. of Concerned Teachers o as party list Mag-uumpisa na tayo guys. Mamigay na tayo ng Gcash guys. Pasok na kayo mga idol. Para mag-umpisa na tayo. Mamimigay na tayo ngayon guys. Kasi kakasahod ko lang guys. Sabi pa ni Congresswoman Castro, bukod sa posibleng pagbukas sa Korte Suprema, maaari rin siyang magpasa na isang resolusyon sa Kamara para suluhin ang hakbang na ito ng DepEd. Kinumpirma naman ng DepEd ang naturang sulat pero ipinaliwanag ito na ito'y isa lamang internal document na bahagi ng proseso ng patuloy na pagre-review ng kagawaran sa Keto 10 curriculum, partikular sa araling panlipunan subject sa grade 6. Ayon kay Director Joyce Andaya, sa curriculum outline lamang pinababago ang termino at hindi naman sa pagtuturo patungkol sa Rehimeng Marcos. Binigyan din natin ang tema. So, hamon sa neokolonyalismo. Pasok na kayo mga idol. Mag-umpisa na tayo ngayon. Demokrasya. Yun po. Tapos, isa-isa pa rin natin. Una, deklarasyon ng batas militar. Pangalawa, pagpapatupad ng diktadura. Tapos, under that, epekto ng diktadura. Pagkawala ng mga institusyon demokratiko, malayang legislatura, paghinap ng ekonomiya, paglabag sa karapatang pantao, ill-gotten wealth, paglaban sa nilalagay, mga pagkilos laban sa diktadura, pagpaslang kay Ninoy Aquino, at pagbabalik ng demokrasya, pangalan ng ex-capitol power. Hindi po yan revisionism. Because ultimately and inevitably in the discussions of these, it will always lead to sino ba ang nagpatupad dito. So, wala pong revisionism na natin. Hindi rin naman ang pagbabawalan ang mga guro na banggitin ang pangalan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa pagtuturo.
Nilinaw din ng DepEd na walang utos sa kanila mula kanino man para gawin ang revision sa curriculum. Wala rin umanong kinalaman si Vice President of Education Secretary Sara Duterte sa proposed revisions. Wala pong presyo na kahit na ano na binigyan sa amin para pinanili ang curriculum. Ito po ay isang proseso na aming pinapatupad dito po sa curriculum ng teaching stand. Hindi na po tinitingnan ng ating secretary o kahit naman nagdaang secretary yung ano ba yung nakalagay na isa-isa yung bato niya. Wala namang nakikitang dakila ng Teachers Dignity Coalition para gawin pa ang sinasabing revision sa curriculum. Sa puso yung DepEd is kailangan niya talaga na mag-conform dito sa academic recommendation ng academic community regarding this. It's not necessary anymore. Ayon sa DepEd, patuloy ang paghahanda ng mga guro para sa pilot implementation ng bagong K-10 curriculum ngayong school year. Kasabay din ito ang patuloy na pag-aaral sa anumang posibleng revisions sa curriculum. Joyce Baranzo, ABS-CBN News. Hello guys. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagdiriwang Pasok na tayo guys. at anim na birth anniversary ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Sa isang simpleng programa sa Batac, Ilocos Norte, nag-alay ng bulaklak ang Pangulo sa Marcos Monument matapos dumalo sa isang misa sa Immaculate Conception Parish. Sa kanyang talumpati, tinawag ng Pangulo na Ilocano icon ang ama. For the peace and order that we fought and stood for, the development that we inspired our own citizens to build, and the dreams that we left in the hearts of many, he remains a true Filipino and Ilocano icon whose exceptional mind matched the nation-loving spirit that we possessed and that we demonstrated. Binisita naman ni Senador Amy at dating unang Ginoong Imelda Marcos ang punto ni dating Pangulong Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Narito po kami para magpasalamat sa inyo na dekada-dekada pa lang nakalipas, narito pa rin sa tabi natin. Ngayon, gusto na ulit ang Marcos. Sabi, na tanging mag-umista raw sila for every year of victory. Sa lahat ng hirap at sakripisyo dinanas ninyo, sa mga nagdagdag na lupa, sa mga tinanggal sa trabaho, sa mga naghirap at natirgas, sa mga sa bawat patak ng luha, magkakaroon din tayo ng tagumpay. Alamin muna natin ang magiging lagay ng panahon mula kay ABS-CBN Resident Meteorologist Ariel Rojas. Ariel, meron ba tayong binabantayan sama ng panahon sa ating bansa? Tayo ba'y uulanin pa rin o mainit? Kabayan, isang low pressure area ang nabuo kahapon sa ilalang bahagi ng Philippine Sea at kaninang hapon ito ay nasa layong 860 kilometers Hello. ng Northern Luzon. Sa ngayon ay wala pa itong epekto sa bansa at ang malaging pag-ulan ngayong Lunes po ay dulot ng habagat at thunderstorms. Ayon sa pag-asa ay mababa ang tsansa nitong maging isang bagyo. Kikilos palapit ang LPA sa may Batanes, Martes at Miyerkules at bahagyan nitong palalakasin itong habagat. Posible namang malusaw ang LPA bago mag-weekend. Bukas po aasahan maulan sa maraming bahagi ng bansa base sa rainfall forecast ng the Weather Company. Kaya kapamilya maging listo at handa dahil posible mga pagkakataon at landslides. Sa Mindanao, maaraw sa umaga pero uulanin ang malaking bahagi pagsapit ng tanghali lalo po sa may Caraga, South Cotabato at Zamboanga Peninsula. Sa hapon, sa may Bukidnon, Lanao Provinces, Maguindanao Provinces at Cotabato may mga pag-ulan na mababawasan pagsapit ng gabi.
Maaraw at mainit din sa malaking bahagi ng Saan na Visayas. sila guys? Para mag-umpisa na tayo guys. Eastern Visayas, maging sa Southern Negros at sa Iloilo. Pag hindi natapos lahat ng Let's go, let's go. Sa Samar, Leyte, at Naintindihan mo? maging sa northern part ng Cebu Province. Let's go, let's Sa go. Palawan, uulan mula bago magtanghali hanggang hapon sa halos buong probinsya at pagsapit naman ng gabi ay medyo maulan po sa katimugang parte ng Palawan. Sa Luzon, maulan na sa umaga sa northern Mag-umpisa na tayo maya-maya guys. Pangasinan, kanlurang bahagi ng Central Luzon, Cavite at maging dito po sa ilang lugar ng Bicol Region. Pagsapit ng tanghali, buong Luzon na, kasama ang Mindoro at uulanin lalo po sa may bahagi ng Laguna at Quezon. Sa hapon, maulan pa sa Cordillera, Cagayan Valley, Marinduque, Southern Quezon at buong Bicol Region at may malalakas na ulan sa gabi sa Isabela, sa may Kalinga, Ifugao at maulan pa rin po sa may Bicol. Ito naman sa Metro Manila, huwag pa rin kalimutang magbaon ng tayong bukas dahil kahit medyo maaraw po sa bandang umaga ay mataas naman ang chance ng magulan mula yan hanggang sa oras ng uwian bandang dapit hapon. Samantala sa Davao City, 3 katao ang muntik ng tangayin ng tubig sa ilog linggo ng hapon. Kinukuha na ng video ng turistang si Jay ang kanyang kaibigang babae sa batuhan ng Antag River sa Barangay Turil nang biglang rumagasa ang tubig sa ilog. Inanod ang dalawang kasamahan ni Jay at isa pang lalaki pero nakakapit sila sa bato at agad namang nailigtas. Ayon kay Jay, ambon lang ang naranasan nila noong sila ay naliligo at maaari umanong malakas ang pagulan sa mataas na bahagi ng ilog kaya biglang lumaki ang tubig. Nakaranas ng mga pagulan sa Davao City nitong weekend dahil sa habagat at thunderstorms. Atin po ang update sa lagay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Ingat sa pamilya. Samantala, tinanggap ng Morocco ang alok ng 4 na bansa na tumulong sa search at rescue operations matapos ang magnitude 6.8 na lindol sa naturang lugar noong Biyernes. Bagamat maraming bansa nagpahayag ng kanilang intensyong tumulong, nakipag-ugnayan muna ang Interior Ministry ng Morocco sa mga kinatawan ng bansang Spain, Britain, Qatar at United Arab Emirates para matiyak na may koordinasyon ang paggalugad sa mga gumuhong gusali. Samantala, ayon naman kay Philippine Ambassador to Morocco, Leslie Baha, walang final na desisyon kung magpapadala ang Pilipinas din ng sariling contingent sa Morocco. Ayon pa kay Ambassador Baha, mula naman sa mahigit 2,000 nasawi sa naturang lindol, walang naitatalang Pinoy na napahamak. Yung po kasi lindol, it happened in a mountainous area. Wala pong masyadong tayong kababayan na ninirahan sa lugar na yon. That's one of the reasons which can explain why, fortunately, wala pong naapektuhang kababayan natin sa lindol na ito. Sa pagbabalik ng TV Patrol, 2 tricycle driver at isang construction worker arestado sa bypass operation. At paghabol at pagharang ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Irresponsable ayon sa Department of National Defense. Tuloy-tuloy pa rin ang mga balita sa pagbabalik ng TV Patrol. Anumang hamon, magdibawa ng araw. Ang mga kapugulan, walang hilig na kaya. Anong naging pugunan niya? Gawin mo lang tama at pagtakat. Pagmamahal sa ginagawa mo. Sumugal ako sa pangarap. Alam mo kung tinapos mo yan lahat kanina yung sulat, Tayo may ay cheat na yan ngayon. Uy, alasin ko na. Naintindihan mo? Pugulan, nilipat na. Bukas lahat kailangan tapos ang sulat ha. Ang naantay ko. Manda ka talaga sa akin bukas. Kaya mo, Sabado na, alas 5 ng hapon. Pag nasimula na ang sore throat, unahan mo na with doctor-prescribed Camilosan with 7 natural ingredients for sore throat relief. Kaya be sore throat ready. Keep Camilosan handy, your frontline against sore throat. Natural Camilosan. Proud to be you. Relax ka muna. Kahit na washing machine na, kukusutin pa rin.
Nagulat ka? Number 1 sa US, power sa linis. Tide Power Gel. Tide Perfect Clean ang linis sa kwelyo. Kahit hindi kusutin. Wow, Tide Perfect Clean! Number 1 sa US, power sa linis. My hair is full of life. But Daddy, damaged. Damaged hair can be lively again with Dove Serum Conditioner. With serum capsules that regenerate extremely damaged hair as fast as 1 minute for visibly healthy, stronger, flowy, smooth hair. Bahay na bahay! Dove. Magic ang kamay ni Mommy. Pag hinahapis ako sa dibdib ko, gumagaan ang pagbugo ko. Dito, mas nakakahinga na po ako. At dito, nababawasan ko ang sakit ng ulo ko. Hindi ito magic. It's Vicks Vapor Up na eucalyptus oil. Ang panawag ng pena para gumaan ang upot sa tuwan. At menthol pag pagkinhawa sa sakit ng katawan at ulo. Para sa mahinding tulog, Vicks Vapor Up. At mag-Vicks Inhaler for fast relief mula sa bradong ilaw, anytime, anywhere. Sige sa paglinis ng kapaligiran. Pagandahin natin to. Sige sa mancha with Breeze Rose Gold. Ipahid sa dumi with Ultra Clean Concentrate. Tanggal ang mancha sa isang laba. Long-lasting perfume pa. Breeze Rose Gold. Merienda na! Extra ka? Experience! Sa Mommy's ko, sa pigit ko. Ang sarap ko sobrang sulit na. It's choice by gas ito. Ang sarap ko sobrang sulit na. It's choice by gas ito. What's my choice? Yes. Init! Yak! Kalambit mo! Baka may germs din yan. New Safeguard Extra Strong Cooling. Tanggal ng kit at germs. Extra Strong Cooling. Lamig ng pilit! Safeguard. Ang masarap na pagkain, hindi mahirap kainin. Para enjoy ang kain, mag-inasal pork barbecue. Expertly grilled with a special marinade. Kaya juicy. Lambos. Sarap! 99 pesos lang. Pork ba ay lang ang mundo kasi may more energy? Mag-Enervon helps unlock healthy energy na magandang araw-arawin. Unlock your world. Enervon. Unag yan. Buhag hair. Ordinary conditioner. Baka kulang yan. Switch to Pantene's first supplement conditioner With her vitamin and real keratin. Repairs damage for less frizz and smoothness all day. Pantene. Inside every child, there's a champion. Bring it out with Milo. With milk, malt barley, and energy-releasing nutrients. Bring out the champion with Milo. Today's unstoppable generation needs unstoppable protection. All new Rexona Men with Active Shield technology for up to 72-hour unstoppable sweat and odor protection to keep the ice cool fresh. New Rexona for the unstoppable you. Do you worry about indoor drying odors? Ako, hindi. Use New Downy with advanced perfume pearls and resist indoor drying odors. Impressive and long-lasting scent. New Downy. Saka na yung conditioner. Shampoo na lang. Ay, air fall? Kulang ba ang shampoo lang? Hindi pwedeng saka na ang conditioner. Mag-Cream Silk Hair Fall Defense araw-araw. For noticeably less hair fall and 100% stronger hair, mag-Cream Silk araw-araw. Kung sinabi ko rin ako, nilalabas ko sa engineer. Tapusin na natin ito. Wala dapat makakitala sa operations ng Altares Action. Over. Ako mismo nakapagsak sa kanya. I do not trust your new leader. Your faith. Good job, boys. Pinapangalan. Gagawin ko ang lahat para umangat ulit at sulit. Sumuko na kayo. Pagbayaan mo na kami mga takas! The Iron Heart. Ulatin mo sila. Nasaan si Archie? Paano kung naman? Alaman na. Yan, yung babae yan. The mother of the twins. Yan yung si tatay. Perfect! Ay, agero! Lies will die simula ngayong Lunes. Hindi ako magdedemanda. Hindi ka nanay. Hindi na. Alas no. Awan ang pahina. Bumaba ka dyan. Ay! Nakapatol na. Yung ate mo talaga yung number 1 sinungaling sa buong North Shore. Pareho kayo paninig at akala tayo ay ebensya. Yung pinapagalit ko na hindi mo ito ba? Ay, ito yun. Senior High, weeknights 9:30 p.m.
Anong sumpa ba ni Dayan? Ginawa ninyo sa pamilya ko. Subukan mo mga i-clap-clap mo sa amin. Walang judge sa amin. Lord, sana po ayaw mo siya. Wala siyang kasalanan dito. Inosente na, hindi siya katulad. Ayaw ko lang siya sasabihin ko dito. Pagkasalanan ng usapan, sigurado may kailangan kang bayaran. Para si Kalok, anak natin yun. Anak na mamang pati tao. Pira-piraso paraiso. Arestado ang 2 tricycle driver at isang construction worker sa bypass operation ng pulisya sa Quezon City. Nakuha sa kanila ang mga bloke ng marijuana na may halagang 360,000 pesos. Nagpapatrol, Liza Aquino. Hindi na nakapalag ang 3 lalaki na ito na maaresto sa bypass operation ng QCPD Station 14 sa Himlayan Road, Quezon City, alas 10:30 kagabi. Target operasyon si alias Dennis, isang tricycle driver na dati na rin nakulong dahil sa droga. Arestado rin ang 2 lalaki ng mga drug runner umano sa lugar matapos mabilhan ng illegal na droga. Yung isa may previous case na siya dito na may kinalaman din sa droga. Tapos, tinitingnan pa namin yung iba pa niyang kaso. Nasamsam sa kanila ang 5 bloke ng marijuana na nagkakahalaga ng 360,000 pesos. Itinanggi naman ni alias Dennis na nagtutulak siya ng illegal na droga. Wala ko nakatulabas. Bigla na lang nila, nasa labas ako ng bahay, bigla lang nila bilang. Ay, ito ba'y nakulong na dati dahil sa droga? Ano lang po yung isang buwan. Aminado naman ng 2 naaresto na sila ay mga drug runner at kay Dennis umano sila kumukuha mismo ng droga. Tricycle driver po. Kumuha po kami sa kanya ng binibenta po niya. Yung marijuana po. Okay, so nagtutulak ka? Hindi po. Kumukuha lang po kami sa kanya. Bumibenta ako po. Bago lang po ako dyan. Kano pinibita mo sila? Ano lang po, 200 lang po sa isang beses. Doon po kami sa bahay nila, doon po kami pinatos, doon po yung bilhin. Kumuha po kami sa kanya ng chocolate po, marijuana po. Maharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang 3 sospek. Liza Aquino, ABS-CBN News. Pumalag si Defense Secretary Gilbert Teodoro sa ginawang panghaharas na naman ng mga barko ng China sa mga barko na nagsasagawa ng resupply mission sa Ayungin Shoal noong Biyernes. Samantala, 2 patrol vessel mula sa US Navy ang kinomisyon ng Pilipinas na inaasahang magpapalakas sa defense capability ng bansa. Nagpapatrol, Bianca Daba. Ingatan mo yung hindi nahulog. Hindi na yan eh. Ganito ang nilalawan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang paghabol at pagharang ng mga barko ng China sa 2 supply boats ng Philippine Navy na inescort ang 2 barko ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea nitong Biyernes. Sabi ng PCG, nasa 3 hanggang 6 na metro na lang ang distansya ng mga barko dahil sa delikadong pagmamaniobra sa laut ng China. The Philippine Coast Guard vessels were once again dangerously harassed. This is, to me, irresponsible behavior on the part of the Chinese Coast Guard. And I think that the world knows who is in the right. Wala kang water cannoning, pero mas delikado ang mga maniobra na ginawa nila. Dagdag ni Teodoro, maituturing ding paglabag sa maritime safety ang ginawa ng China. Tayo, dire-diretso lang, nag-e-escort ng ating RORE vessels, sila nang gigit-git na ganun eh. So, sino ang irresponsable dito? Sa akin, obvious na po ang kasagutan. Ginawa ng Chinese Coast Guard, napaka-egregious violation ito ng maritime safety. Kanina, 2 Alvarez-class patrol vessels mula sa United States Navy, ang USS Monsoon at USS Chinook, ang bininyagan at kinomisyon ng Philippine Navy. Pinangalanan ang 2 barko na BRP Valentin Diaz at BRP Ladislao Diwang, pagbibigay-pugay sa 2 bayani kasama sa mga nagtatag ng katipunan. Tinanggap ng Pilipinas ang 2 barko noong Marso sa ilalim ng Excess Defense Article Program ng Amerika. But this transfer ceremony has much more than symbolic value. These 2 vessels bring real strategic benefit
not just to the Philippines, but to our alliance and to the entire region. Inaasahang mas mapapalakas ng mga bangkong BRP Valentin Diaz at BRP Ladislao Diwa ang littoral defense capability o ang kakayahang ipagtanggol ang ating mga dagat ng Philippine Navy. Para kay Chodoro, napapanahon ang pagdating ng dalawang patrol vessels. The sooner we can complete